Kasi mag solo ride guys, kaya ito. Kita na lang tayo sa next vlog. MG Motovlog. Please subscribe and like and share. Yan, so magpapagas muna ako. Subers na lang yung aking gas. Apo. Alright, good morning mga ka-MG. Morning guys, at welcome po sa ating panibagong vlog. So babiyahe tayo ng Bicol. Ayan, yung ating biyahe is 6 hours and 15 minutes, 331 kilometers. So dito na ako nag-start mag vlog dito sa sa pa-exit ng Sukat Road. So yung daan ko dito na sa Alabang. Ayan, so God, gabayan mo po sana ako sa biyahe ko ngayong umagang ito. Sana safe tayo makarating at wala pong abiryang mangyari. So maraming salamat po sa iyo po, dalangin ko sa gabing ito, in Jesus name. Nandito na tayo sa gateway ng San Pedro. Dire-diretso na yung biyahe natin na ito guys. Medyo matagal-tagal tayo hindi rin nakabiyahe. So itong biyahe ko naman na ito, birthday gift ko sa sarili ko ito. Ayan. So noong July yung birthday natin, medyo ngayon lang tayo nakabuelo. Kaya kailangan sulitin na to guys. Ambulansya. Meron doon. At may ambulansya ron. Alright, so time check 12:39 na ng umaga. So dito na tayo sa Cabuyao City. So medyo mahaba-haba pa to guys, 6 hours and 18 minutes pa yung ating biyahe ngayong umaga. So ngayon po ay Tuesday na. Ayan, happy anniversary pala sa mga kapatid nating Alpha Kaparo dyan. Long live po sa inyo.
Ayan, yung magsa-celebrate ngayon ng anniversary. Ingat tayo lahat mga kapatid. Lalo-lalo na yung mga pagbiyahe natin. Safety first, magdala tayo ng helmet. So yun, maraming salamat. Nakaka na tayo sa unang release dito. Ayan, 1:22 na ng umaga. Good morning. Siyempre, chill ride lang tayo guys. Dahil malabo yung mata natin. Alright, so good morning sa mga nadadaanan nating mga lugar dyan, sa mga nanonood, no? Mag-update din tayo ng mga daanan na kung saan ito yung mga daanan na way papunta sa ating pupuntahan. Aw, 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 aw. Dulas. Madulas ka baby. Ingat-ingat talaga. Alam nila. Yun, nandito na ako ngayon sa province of Quezon. Alright, good morning. Tinakbo lang natin may higit 1 hours and 32 minutes. All good. Alright, so pag dumiretso kayo dyan guys, ayan, papuntang Tayabas, so Lucena, dito tayo. Dito na tayo sa, ano, yung Red Horse na yun, no? Ayan, time check, alas 2 na guys, 2:03. Dire-diretso yung biyahe natin, hindi na tayo nagpahinga, so mamaya na lang at marami pa yung gas natin. Ayan, so shoutout mo sa mga madadaanan natin dito, ha. Ayan, sa mga nanonood at sa mga bagong followers natin, ayan, shoutout po sa inyo lahat mga lods. Kamusta po kayo? Good morning at ingat po sa mga biyahe natin dyan. Ayan, so birthday ride to sa akin guys, ha. Ay, Barbie, buisit ka. Ipit na ipit naman yon. Ito lang ang sinasabi ko, kailangan talaga doble ingat dito. May mga siraulo talaga, mga nag-overtake na talagang makapasaway talaga. Kaya kompleto na ako basta andyan ka. Okay, so padaan na tayo rito mga ka-MG dito sa Lucena Underpass. May sounds pala ako. Ayan, Lucena Underpass na tayo guys. Ayan, vertical clearance 5.30 meters. Ano yung nakakamoy? Bango ah. Uy, dilim. Mandilim, buti na lang mayroon tayong ilaw. Kung wala, hindi natin makikita ang daanan. Oh, di ba? Malaki talaga advantage kahit pag meron tayong MDL. Dito yung sinasabi ko eh. Turn right, then turn right. Ah, doon yung sa motor. CR muna tayo. Pahinga muna. O kaya food trip. So yun guys, pa-vehicle tayo. Dito tayo sa kaliwa. Yan, sa pulley. Ay. Parang gusto ko kumain dito ah. O doon na kaya sa ano,
oras ba? Alas 2. Huwag na, doon na lang. Dire-diretso muna ako. Mamaya na ako kakain pag gutom na ako, guys. Hindi pa naman tayo home goods, kaya all goods pa tayo. Hey! Mataas pa yung energy natin. So 4 hours and 40 minutes pa yung aking travel estimated time. Syempre, tuloy-tuloy ang ating biyahe. Hindi ko na makikita yung daanan, boy. Daming ilaw. Ay, ito yung bypass road, oh. So, dire-diretso na lang ako rito. Update ko kayo mamaya, guys, ha. Kasi pag gabi, ay, wala tayong masyadong makikita pa. Bumili ako ng energy drink, Black Mamba. Tapos kain muna tayo na hotdog. Mamaya na ako kakain ng kanin pag siguro umaga na. Mga okay na ako. Ayan, meron tayong mga brad dito sa ano, pabiyahe rin ng Mindanao. Pa-picture. Nakakatawa naman. So 2:33 na ng morning. Thank you, long live. Alright, so alis na tayo. Mahaba-haba pa tong biyahe, 4 hours and 36 minutes. Right. Medyo nakabuelo na tayo, guys, dahil ayun, kahit pa paano nakakain na tayo. At nakakatuwa lang, no, may nagpa-picture sa atin doon. Ayan, shoutout sa brad natin, nandito sa ano, Marina, sa 7-Eleven. Sa taga Mindanao daw sila. Ayan, ingat sa biyahe. Ayan, long live. So mamaya, guys, update ko kayo. Medyo mag-uumaga na rin, alas 3 na. So ito, tuloy-tuloy tayo sa biyahe hanggang makarating tayo sa Bicol. Alright, so ride safe sa lahat. Talks, more So conversation. yun, guys, papasok na tayo rito sa ano. As I talk about different ways to stay motivated. Dito na tayo, pa-Bicol na tayo. So welcome sa Pagbilao. Yan, oh, yung Pagbilao. Muntik pa akong maligaw dun, ha. Dito pala yung daanan. Didiretso pa naman sana ako dun sa kabilang way. So dito pala yun. Yan, sinusundan ko lang kasi, guys, yung navigation ko na sa Google. Kasi hindi ko masyadong kabisado talaga rito kahit ilang beses na akong dito dumadaan. Saka kaya ako gumagamit na ito para yung estimated time natin, tsaka kung ilang kilometers, matatansya natin yung takbo natin, tsaka yung gas consumption natin, matitipid natin kung kailan ba tayo pipiga talaga ng gusto ng throttle. Alright, so papasok na tayo rito, guys, sa Bicol na. Konting kembot na lang, pa sigsag road na ata ito. Yun lang, suwangit para ng daanan dito.
My God! Lakas. 200 meters. Slight right. Ang pangit ang daanan dun ba? Slight right. Hold it. Yan, zigzag road na nga to. Ay, nakapasok na rin tayo rito, zigzag road. Dito ko dadaan, guys. Welcome. Ano daw? Ayan. Ang dilim. Grabing dilim. Grabe oh. Buti may kasabay ako sa likod. Medyo napaga-aga yung akyat ko rito ah. May mga kabataan oh. Sarap, malamig oh. Ingat lang talaga rito guys. Parang wala na nag-guide dito ah. Mukhang kanya-kanya rito ah. Wala nga oh. Ah, meron. Meron. Kala ko wala. Thank you. Ang dilim. Grabe, magdamag din pala sila oh. Kala ko walang tao doon, meron pala ron. Diyos mio. Ngayon lang ako nakadaan ng masyadong gabi rito ah. So alas 3 na. Dito maganda mag-endurance ah. Hala. Lamig. Lamig na ano. Binuksan ko yung visor ko kasi magmo-moist to eh.
kahit pa paano naman may nakakasalubong pa rin mga sasakyan. May umakit eh, ano, mga ganyan, no. Ilalaksan ko talaga yung ilaw guys kasi medyo hindi ko kita pag mapapa-curve na. Nakasalamin na kasi tayo eh. Baba ako pala, daming ano, parang kulisap. Slow down. Haba na ito, siguro mga ilang minutes kaya ito pababa. Kasi pag doon ako duman sa kabila, grabe. Mas sira-sira yung mga daanan doon. Yung padiretso. Dito, konti lang naman. Kung ginanaan ako sa ininom kong ano, energy drink. Ow! At least kahit yung ganito, kitang kita natin, di ba? Kung saan yung lubak. Pa-dead end na to guys. Dilim. Sipag talaga nila, no? Siguro ilang shift sila rito, 2 panggabi, iba rin pang araw. Siguro yung mga bata kanina nung nakita ko dito na magtatambayan yun. Lalo na pag umaga rito, daming nag-guide. Malaking tulong kasi yan guys sa mga motorista, yung ginagawa nila for safety. Lalo na kasi alam niyo naman bangin dito pababa. Ayan, nakababa na nga tayo. Kabado yan, baka may lumabas white lady dun. Ay, wag naman Lord. Sabi kasi nila minsan doon may lumalabas daw doon eh. Woo! Dito na ako guys sa Timonan. 3 hours and 43 minutes. 180 kilometers pa. Mahaba pa to. Kailangan di tayo antukin. Alright, shoutout sa mga taga Timonan dyan. Kunting kempot na lang, ilang oras na lang yan, 3 hours. Sakto yan, pagputok ng araw, nandun na tayo. Mga estimated time na 7:02. Ayan guys, oh, Timonan proper, tapos dito pa Bicol, Gumaka. So kanan, Timonan proper pala ron, Gumaka, tapos Bicol. Ito na yung mga kasabahay natin dito. Puro truck tsaka bus na to guys. Kailangan dito listo ko kasi yung mga minsan nagka-counter flow rito ng mga truck, mga siraulo eh.
Minsan wala silang pakialam, salubong o salubong, lahat naman. Iba-ibang sasakyan, ganun din ginagawa nila. Sasalubong yung bigla. Uy, may clutch. Yung mga truck to mga paakyat na kasi to. Kasunuran ako mabilis Hey. Alright, so dito na tayo sa papasok ng Gumaka. Ang bilis 3:32 Gumaka na. Ganon kabilis. Maganda kasing biyahe natin. So Tuesday na. Mahirap lang dito bumiyahe pag yung gabing-gabi na yung mga rush hour, Biyernes, Sabado, Linggo, ayan, ang dami. Maraming kasabayan. Kaso nga lang hindi natin makita yung mga view. Ito pa na yung favorite spot natin sa sa Hindagat. Tuwan-tuwa ako dyan pag inabutan ako ng umaga rito So siguro pag uwi ko na lang, try natin to, buong biyahe natin itong buong gabi na to, kung hanggang anong oras tayo abutin guys. So enjoy natin yung panonood guys at samahan nyo ako sa aking ride. Right. Ayan guys, nandito na tayo sa welcome to Plaridel. Konti na lang, konting-konti na lang Plaridel na to guys. Dami nakain to sa gilid Siguro doon na lang ako kakain guys pag sa bandang mga libmanan na siguro ako kakain. May kinakainan kasi ako ron so may yung bulaluhan doon. So try ko kumain doon, or pag kinaya hindi pa tayo gutom, dire-diretso pa. Oh. Yes, tambas Lord. Naku po, kinabahan ako rin guys. Grabe, ang lalim pa na sa gitna. Tumultok yung gulong ko. Hey! Lord, ko po, gabayan niyo ako. Grabing kaba ko rin ngayon lang ako kinabahan ng ganun. Umiilag kasi ako Ay, nako, Diyos ko. Dito na tayo sa Gumaka proper. At syempre yung next na papasukin natin is sa Lopez na guys. Dito all goods naman yung mga daanan. Wala naman tayong masyadong naramdamang rito. Konti lang Maganda yung condition din ng kalsada rito. Doon lang talaga sa may papasok talaga ng Gumaka, matagal na yung problema, yung mga ganyang yung mga sira-sira doon. Tignan natin dito sa may Lopez kung ganun din ang sistema. Sana maganda yung yung
ng kalsada kasi ang hirap. Baka syempre 2 wheels tayo. Yung 4 wheels nga minsan nasasabugan ng gulong tsaka bumibengkong sa ating pa kaya, di ba? Pag may tayong medyo malalim talaga na lubak. Bakong pag-ibig. Ay! MG, ano nangyari sa'yo? So update ko kayo guys mamaya. So ito ko lang guys, no, yung last na punta ko pala rito, ayun, parang ginawa kong baklaran na sukat yung yung Bicol. Grabe. Pumunta ako nun Saturday ng madaling araw, tapos umuwi rin ako ng Linggo. So konting oras lang yung parang pahinga ata, tulog lang tapos uwi agad. So ngayon medyo mahaba-haba yung araw natin. So try nating makapagala rito sa Bicol, no? Mag-research tayo ng mga spot dito, yung mga pwedeng galaan, no? So samahan nyo lang ako guys, ha. Tara, let's go. Kaya nga 3 bar na lang ako. Gusto ko dire-diretso biyahe. Full tank uli. Kanina may git 400 plus. Okay na sir. 289. So yan, dito na tayo sa ginagawang project dito guys, sa Quezon, May mga karamihan dito mga per column. Pero inside dito, ayun, sinarahanan talaga nila dati, halos medyo bukas dito onte. Stop. Di ba tumingin? Ibang lahi. Laki na rin na improvement pala rin. Ito yung gagawing rito flyover guys. So medyo hindi nga lang natin masyadong marinagan kasi gabi. Malapit na itong matapos. Pinapatuyo na siguro itong mga per column dito. Halos ang dami na Kaya kita nyo yung daanan dito, stop and go talaga. Pag di ka sumunod dito gaya kanina nung driver, mukhang ibang lahi pa yata yun. Atras tuloy siya. Sara tayo ng baiso. Medyo mapag mapag na. Makita liwanag. Gagi, hindi masyado nagbaba ng ilaw. Welcome Kalawag. Konti na lang, malapit na mag-umaga. Oh, boom, boom. Kawawa gulong dito, tsaka siya. Dito, papasok ng Kalawag, boy. Puro bakbo-bakli, lakbo-lakbo. Oh no. So tuloy-tuloy tayo sa ating biyahe. Nakarating din sa gateway
Picture muna. Time check 5, sakto alas 5. Dilim. Dilim. So, nagpahinga lang tayo saglit dito guys sa boundary ng Quezon at dito sa may Kamsur. Good morning. So time check 5:31 na guys. Bakbak na uli. Mas maganda na kasi kita na natin yung kalsada. Umaga na eh. Yan, shoutout sa mga taga Bicol, Kamsur. Good morning sa inyo guys. Ayan yung nakasabayan natin dun, oh, nagpahinga. Sa Samar pa raw sila babiyahin, layo. Mahaba-haba pa yung biyahe nila. Eh tayo malapit lang, dito lang naman tayo sa Naga eh. So update na lang uli mamaya guys. Doon lang talaga yung pinakapangit na daanan sa Gumaka. Walang pagbabago. GG. So let's go, let's go. So papunta na tayo rito sa Daet. Ay na magbukas ng ano ka. Wala nang signal ah. Bukas tayo ng ano para makita natin. Hours and 2 minutes. Almost 102 kilometers na lang to yung biyahe ko guys. Bakbakin na natin to, umaga na. Mamaya pag uminit na, wala na, mararamdaman na natin yung pagod. Ngayon medyo kalmado pa kasi medyo malamig-lamig pa yung panahon. Tsaka maganda yung daanan dito sa Daet. Ayan, dyan lang. Alright, so welcome Tagkawayan ng Quezon. Pag itong oras talaga malamig-lamig na. Kita nyo, ayun o, mapag-nain dun o, sa unahan. Minsan pag pauwi ako ng madaling araw, pag nakapadaan ako rito, grabe, sobrang pag talaga rito. Mas nakaka-enjoy kasi pag inabutan na tayo ng umaga, yung tipong makikita na natin talaga yung kalsada. Sarap na, masarap na ang pumiga-piga rito ng throttle. Sasama ko dapat si Ate Sam kaso nag-aalanganin ako guys. Siguro sa December ko na lang sila isasama.
Ayoko naman ibiyahe si Ate Sam ng walang gear. So pag-iipunan ko muna, bibilang ko muna siya ng gear para may taga video na rin ako, taga picture. Sounds muna tayo. Ganda rito, ang lapad ng kalsada. Kita nyo, saka ang ganda ng pag-espalto rito. Ng paggagawa pa. Espalto tuloy. Sarap bumangking dito. Hey, dito maganda mag-endurance. So 6:09 na ng umaga. Umagang kay ganda, umagang kay ganda, mga taga Bicol. Kamusta na kayo dyan? Eto, hanggang ngayon bumabakbak pa rin tayo rito sa kalsadang to hanggang makarating tayo sa ating destinasyon. So 1 hour and 17 minutes pa. Medyo mahaba-haba pa to guys, kaya konting tiyaga pa. Goods. Guys, dito na tayo ngayon sa Naragay. Lapit-lapit na to guys sa katotohanan. Yan, shoutout sa mga taga-Ragay dyan, sa mga nag-aabang ng ride natin ulit dito sa Bicol. Na-miss ko ulit kasi mag-solo ride guys, kaya ito, bumiyahe tayo ulit. Solo gamers. Tagal magbukas ng pala ng donut dito sa Sipokot. Mr. Donut, ang tagal. Kala ko maaga, kanina pa ako nag-antay dito, alas 7. Sayang oras. So yun guys, nandito na tayo ngayon sa Libmanan. So ginagawa rin yung daanan, lalo na yung papasok. Ang gara, sira-sira yung daanan doon. Pati dito ginagawa rin Stop and go. Under construction yung kalsada. Pero kita nyo yung mga kabilaan. Road widening pala rito guys sa Libmanan. Hanggang papasok ng San Isidro ata to. Ayun kaliwat kanan pala yung ginagawa pa rin dito. Dati hindi ko lang alam kung saan banda yun dati yung ginawa rito nung umuwi ako rito. Ayun ang dami, ang lawak na. Nilalagyan nila ng parang patubig. Mas maganda kasi pag maraming malapad na kalsada, para yung mga motorista hindi nagsisiksikan. $14 minutes guys. Dumaan kasi ako ng Sipokot, bibili sana akong donut, kaso sarado pa yung bilihan ng pampasalubong pala ron. Kaya dumiretso na ako. So madadaanan ko naman yung Libmanan sa palengke. Doon sa may bayan ng Libmanan. So tignan ko kung makakabili tayo ron. Uy, huwag ka na umulan. Dito na tayo guys sa Libmanan. Punta natin dito sa bayan. Ayun yung pinaka nila, ilog. Lawa.
Sana huwag umulan. Guys, nandito ako ngayon sa Digmanan. Ito yung pinaka munisipyo rito. Kumbaga ito yung pinakabayan. So ito yung park nila. Ganda pala rito. Yan, dito ako nakahanap ng donut. May milk tea rito sa tabi. Halos kompleto na rin pala rito. So yan, dito ko na lang tatapusin yung vlog natin guys. Kita-kits na lang tayo sa next vlog. MG Moto Vlog. Stay safe sa lahat at God bless. Peace out.